na ang pinaka-ultimate ride na gagawin ko ngayong taon dahil mula sa Metro Manila ay magmomotor tayo hanggang sa pinakadulo. 4 na taon kong pinangarap na makapunta dito sa may Sitangkay, Tawi-Tawi. Dahil akala ko nung una, yun na po yung pinakadulo, pero pagdating natin sa may Sitangkay, may mas dulo pa pala sa pinakadulo. Nakakatuwa dahil meron pa rin palang palitan ng produkto kahit wala kayong pera. Grabe nakakatuwa dahil nakita natin na mas malapitan itong Sadiq Grand Mosque. Kapag natapos itong mismong nasa likuran na natin, ito na po yung magiging pinakamalaking mosque, hindi lang po sa buong Pilipinas, kundi pati sa buong Southeast Asia. Papatunayan ko sa inyo na ligtas magmotor sa mga lugar na ipapakita ko, na wala kayo dapat ikatakot sa mga probinsyang mas marami ang mga Muslim kaysa sa mga Kristiyano. Dahil kung magpapadala kayo sa takot at sa mga sabi-sabi at masamang kwento, sigurado akong hindi nyo makikita ang mga nasaksihan ko magmula sa Basilan, Sulu hanggang sa Tawi-Tawi. Welcome to Tawi-Tawi! Magbabayad lamang po kayo dito ng 20 pesos. Napakaliit na halaga. Pero pagbaba nyo dito, hindi nyo matatawaran yung mga ganitong klaseng tanawin. Kahit ako po mismo, gulat na ito pala yung itsura ng talon na pupuntahan natin. Kumpirmado nga yung balon dito, kumukulo yung tubig. Ayan, oh. Itong hot spring na nakikita nyo ay kakaiba sa lahat ng hot spring na bisita natin. Dahil kung iniisip nyo tabang o walang lasa yung tubig, pues nagkakamali kayo, maalat po. Na akala mo yung tubig dagat, mga kahapo. Ito yung unang pagkakataon na malalapitan natin at makakakita tayo ng isang makulay at napakagandang masjid. Dahil nandito tayo sa may Zamboanga City, hindi natin pwedeng palagpasin na hindi kumain ng sikat na Jimmy Sati and Food House. Grabe nakakatuwa dahil nakita natin na mas malapitan itong Sadiq Grand Mosque. Kung hindi po ako nagkakamali, itong mismong nasa likuran na natin, ito na po yung magiging pinakamalaking mosque, hindi lang po sa buong Pilipinas, kundi pati sa buong Southeast Asia. Ganun po kalaking mosque itong nasa ating likuran. Handa na ba kayo? Dahil unti-unti na tayong papunta sa isa sa mga exciting part ng ating paglalakbay dito sa Mindanao. At ipapakita ko sa inyo yung mga kultura at nakakamanghang lugar dito sa Zamboanga City.
Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode ay pinakita ko sa inyo yung ating paglalakbay mula dun sa may Kabangkalan City, Negros Occidental ay pumunta po tayo dun sa may Dumaguete City, Negros Oriental. Tapos binisita natin yung umuusok na kabundukan dun sa may Valencia at ay pinakita ko din sa inyo kung paano ginagawa yung hanging rice na tinatawag o yung puso dun sa may Central Visayas kung saan yung kanin nasa loob ng dahon ng nyog. At mula po sa may Dumaguete City ay tumawid po tayo ng Roro Fastcat papunta sa may Port of Dapitan dun sa may Zamboanga del Norte. Tapos nagmotor tayo hanggang narating natin itong munisipalidad ng Buog, Zamboanga, Sibugay. So bali dito po tayo magsisimula mag-vlog at dito po tayo natulog sa may Star Inn na malapit lamang po sa mismong sentrong bayan ng Buog dito sa may Zamboanga, Sibugay. At sa halagang 500 pesos hindi po kayo maniniwala talaga sa mga nakita ko dahil napakaganda ng kwarto, sobrang lambot ng kama, may aircon, may wifi, may smart TV at meron pong parkingan para sa mga motor at mga sasakyan. 24 hours po itong open kaya siguradong secure yung mga sasakyan nyo kapag dito kayo nakapark. At mula po dito sa mismong munisipalidad ng Buog ay magmomotor po tayo siguro ng 4 o hanggang 6 na oras, papunta na po tayo sa Asia's Latin City mga kapo. Pero bago ang lahat, total narito na po tayo sa may Buog, ay may mga dadaanan tayo at may mga pupuntahan along the way na mga spot, mga kainan at kung ano-ano pa. At ganun pa rin sa abot ng aking makakaya, ipapakita ko sa inyo lahat ng mga kalsadahan at tanawin mula dito sa may munisipalidad ng Buog papunta sa may Zamboanga City. At para po umpisa natin itong ating masayang paglalakbay, ano pang hinihintay natin? Let's go! Bago po natin simula ng ating masayang paglalakbay patungo po sa Zamboanga City ay mag-aagahan pa rin po muna tayo. Total, alas 7 pa lang po ng umaga, yan, alas 7 pa lang po, maaga pa lang at magpapainit po muna tayo. Magtatanong-tanong tayo dito sa mismong Zamboanga, Sibugay dahil katulad doon sa may Central Visayas, yung mga residente pati yung mga lokal dito nagpapainit din. Ngayon titignan natin kung ano yung mga pagkain nila dito. So pupunta tayo as usual sa public market dito sa may Buog. Hanapin natin yung tanong-tanong tayo. Nong, may buntag. Asa man diri magpainit? Taas. Asa man mag-agi? Atos. Dire agi. Salamat nong. So merong putuhan dito. Okay. Pwede po, pwede. Okay, salamat. So magpapark tayo dito, tapos nandyan daw sa itaas yung putuhan. So tara, kain muna tayo ng puto. As usual, dito tayo pupunta sa mismong loob ng public market nila para magpainit. Meron daw ditong putuhan. Ayong buntag. Bago natin umpisahan yung ating paglalakbay, dito sa may Buog tayo magsisimula. At dahil magbe-breakfast tayo, syempre magpapainit muna tayo. Yan o, meron sila dito. Meron din sila ditong puto. Yan, tapol yung ginagamit nila, malagkit na kulay purple. Sa halagang 20 pesos. Tikman na natin to. Para po sa inyo. Halos wala din siyang lasa katulad ng mga ibang puto na natikman natin. Syempre, ang pampainit natin. Yan o, umuusok pa. Ang sikwati. Kita nyo naman kanina, talagang ginagawa, binabaterol or parang ginaganon yung tsokolate, sikwati. Tikman natin tong ano. Wow. Sarap. Pure na pure. The best pampares tong sikwati at puto lalong-lalo na tuwing agahan. Buti na lang dito sa may Buog, Zamboanga, Sibugay. Meron pa rin silang ganitong painit. Ayan, kombinasyon to. Kain po tayo.
matapos po natin kumain ng mabilisan at magpainit dun sa mismong public market ng Buog, Zamboanga, Sibugay, ay sisimulan na po natin ulit magmotor. At mula dito sa kinalalagyan natin ay meron po tayong mahigit kumulang 4 na oras papunta po dun sa may Zamboanga City. Pero may mga madadaanan po tayo, so possible na lumagpas pa po ng 4 or 6 or 7 oras bago tayo makarating sa Sambo. Dahil alam nyo naman, humihinto po tayo kapag kailangan at pinapakita ko po sa inyo yung mga kalsada, yung mga tanawin, kung saan pwedeng kumain at kung ano-ano pa. Kaya posibleng mas tumagal pa yung maging biyahe natin at makarating po tayo doon ng hapon na. At katulad din ng Central Visayas, nakita nyo naman may puto at sikwati yung pangpainit nila dito sa may Zamboanga, Sibugay. At hindi rin tayo nahihirapan makipag-communicate dahil mula dun sa may Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Misamis Occidental, Lanao del Norte, hanggang dito sa may Zamboanga, Sibugay, ay puro Bisaya po yung salita. At alam nyo naman po, halos napanood nyo na po yung ating Bohol episode, kaya alam nyo na kung bakit marunong po tayong makapagsalita ng Bisaya at marunong tayong makaintindi ng Bisaya dahil pinanganak po yung mama ko sa Bohol at dun po ako nag-high school sa Bohol. Kaya malaking tulong po yung mga ganong pagkakataon, lalong-lalo na nag-e-explore tayo ng solo at ibang lingwahe yung mga ginagamit nila. Pero dito sa Mindanao, majority po lahat ng mga tao dito nakakaintindi po ng Bisaya, kaya at least kahit papano kaya natin makapag-communicate at hindi po tayo magkakaroon ng mga language barrier. Depende na lang po siguro dito sa mismong Mindanao kung medyo liblib na at yung mga tribo dun sa may tulad ng mga Tausug, mag-iiba na po yung mga salita nila dyan. So pagpapatuloy na po natin ang ating pagmotor at na-excite na ako dahil ipapakita ko naman sa inyo itong mga kalsadahan mula dito sa may Zamboanga, Sibugay papunta doon sa may Zamboanga City. Let's go! Matapos lang ng halos 30 minuto mula doon sa may munisipalidad ng Buog ay malarating na natin itong ating unang destination. Tulad na nasabi ko sa inyo kanina, ay titignan natin kung totoo nga ba itong nakita natin na nakapin sa Google Maps. Asa na ba yun? In 300 meters mararating na daw natin yun. Saan kaya yun? Ito na ba yun? Nong! Ayong buntag! Mangutan ako, asa tong Vergara Hot Spring? Pwede mo na, Og? Sige. Sara, tignan natin to. At dahil kumpirmado na may hot spring dito sa may baba, dito sa may Barangay Silo, si Ay, Zamboanga, Sibugay, tara, tignan na natin to. So ito yung isa sa mga pool hot spring dito sa may Barangay Silo. Tignan natin kung mainit nga. May dumadaloy dito ang kawayan na galing dun sa may taas. Tingnan nga natin. Ito yung tubig. Uy, mainit nga. Nga ano na may hot spring din? Unsa man na may vulkan dire or unsa man? Siguro kay aning niyang mainit man pero maalat ito. Unsa ni siya maalat? Maalat. Ito yung isa sa mga natuklasan natin at kakaiba si mismong hot spring dito sa may Barangay Silo, dahil yung hot spring na nakikita nyo yan, hindi tubig tabang dahil tulad sabi ni tatay, maalat daw. Maalat. So tikman nga, pwede itong inumin po. Oo, pwede. Natin. Maalat nga, para siyang dagat. Ba't ganun? Maanot yun. Hindi namin alam po. Ang weird nung lugar dahil kakaiba yung hot spring na nakita natin dito, na bukod sa mainit yung tubig na galing daw sa bukal, yung tubig dito, kung iniisip nyo walang lasa, tubig tabang, maalat po yung hot spring, yung tubig ng hot spring na akala mo yung tubig dagat, mga kahapo. Mula dito sa may hot spring, nakakala mo yung tubig dagat, yung tubig
na galing doon sa may bukal, meron daw ditong kumukulo doon sa may unahan. So tignan natin kung ano yung kumukulo doon. So ito na nga mga kapop, kumpirmado nga yung balon dito, kumukulo yung tubig, ayan oh. Akala ko yung sinasabi nyo, kumukulong ilog o ano, pero hindi nyo sinabi, balon pala yung kumukulo. O balon. Gisimento lang kay para nga dili magkalat ang tubig nga nagkulo. Akala ko nung una, balon, pero dahil nga sa init ng tubig para hindi malapnusan yung mga residente, yung mga bata, kasi nga kumukulo talaga yung tubig, nilagyan nila dito na parang balon pamprotekta sa mga residente dito. Pero kumukulo talaga. Ihawog manok. Paghihawog manok. Kung saan man nila, iibutang. Dito na. Dito na. Ibutang lang sa kanini ang balde, ang tubig, tapos ilunod ang manok nga kanang katay na ihaw na. Maluto ang O manok. makuha nang ganang balhibo. Tapos kababoy, mao gyapon. Pag ihaw sa baboy, kana ray kuan nga tubig. So sabi nila dito yung mga residente, tignan nyo yung tubig kumukulo. Maghulog daw tayo ng piso para malaman natin. Kailangan pa po bang humiling or wala na? Wala na, maghuhulog lang para makita yung usok. Ay, umuusok nga. Bakit ganun? Ayan oh, kumukulo-kulo. So dati daw, nandun sa unahan. Tapos ngayon, lumipat naman yung kumukulo. So ibig sabihin, nakakaluto din po dito ng itlog kasi sa init. Oo, itlog. Wow. Parang malapit yata to sa dagat ang pinanggalingan nito kasi pag malaki yung tubig dito, may panahon na parang maalat ang tubig dito. Ang galing, mapapaisip ka, medyo malayo po dito yung dagat. Malayo. Malayo daw yung dagat malayo. dito. Ang tatakbuhin ng pambot namin, siguro aabot ng kalahating oras bago makarating kami doon sa dagat. Ah, ganun. Kalahating oras pa. Kalahating oras sakay yung pound boat bago makarating daw sa dagat. Pero nandito tayo sa kalupaan, maalat po. Yun nandito sa mismong kumukulo, pati dun sa may hot spring sa may unahan. Ba't kaya sila nakahinto? Anong meron? Ba't kaya sila humihinto? Ah, dyan ba? Sorry. Ano po meron? Ba't nakahinto sila? Walang mga kwanyan sir, hindi kumpleto. Ah, ganun ba? Akala ko anong problema. Sige, walang problema. Okay na pa? Okay, sige. Akala ko kung ano yung problema. Sige, thank you. Nagulat naman ako doon. Maraming mga nakahinto sa gilid. Ay, mga motor. Yung pala, walang lisensya, walang rehistro. Kaya pala sabi ko, bakit parang nakahinto lahat ng mga motorista. So, mabalik tayo pagkatapos nating ipakita yung kumukulong hot spring or yung hot spring dun sa may CI. Pati ipakita natin at mabisita, makita yung kumukulong batis dun sa kanilang barangay. Ay magmomotor po tayo ng kulang-kulang 13 kilometers papunta sa ating susunod na destination. Nandito na po tayo sa may anong barangay na ba to? Anong bayan na ba to? Nandito na po tayo sa may Ipil, Zamboanga, Sibugay. Mula dun sa may Ipil, Zamboanga, Sibugay ng halos 30 minutes, tapos kakanan na po tayo dito papunta sa ating susunod na destination. Actually hindi ko rin alam kung
kung ano yung makikita natin dito, pero subukan na din natin. Tanong-tanong na lang tayo. Ito, kakanan na tayo. Tignan natin kung kakayanin ba ng motor natin. Hindi ko kasi sigurado kung kakayanin natin. Pagka hindi na kinakaya at sobrang putik na, balik na po tayo. Sabi may daanan naman daw. Nako, ito ba yung daanan? Ano na naman to, kapoy? Wow, mamaya. Dito tayo. Dito. Dito tayo. Opya. Iyan. Malaman na lang natin yan dun sa may unahan. Kung kakayanin natin. Ay, putik yan. May putik talaga, boy. Ala, liblib na naman to. Tingnan natin, kulay orange yung nadaanan natin. Putik yan, no? Aray ko po. Orange pa man din. Nang pwede ba utang na? Mao na agyanan pa doon falls? Oh, mga ni sir. Makasulod ba ko dili na? So, makaagi ra ka doon sa dalan niya. Pag dire kayo ni mo dire. Par left ka. Nada ba ko des? Na ba kalsada to? Nasa sa do. Dire ra dapita. Oh, dire basta mo ni dalana. Kayo dito. Pawala. Wala, may crossing diyan nga cross. Pawala lang jud ka. Okay. Ngayon, pag abutin mo sa babaw na, may silinto na to, highway. Pa-highway, pa-right na ka. Pa-right. Pag abutin mo dito sa sentro na, may sentro, may dalam na sentro yun. Pag abot mo taas kay buntod, di pa kaabot sa babaw, may eskwelahan diya, may barangay hall, dahil pa right. Moto, pasulod dito dito. Makasulod ni. Makasulod dito sa propobos na dili na. Mau ba? Sige, salamat. Kaya naman daw. Puntahan natin. Dito tayo. May ano dito lang naman daw yung off-road. Tara. Puntahan natin yun. Ano na lang 7 kilometers Kung kaya nga naman ng maliliit na motor, kaya din natin. Scooter gaming off-road, oh. Boom. Putik-putik, oh. Matarik to, oh. Sko. Tara, tandahanin natin. Ang tarik, ahon, ADB. Grabe mga bato. Ayun, may maliit na semento. Alright, kahit pa paano semento na. Saan ba dito? Ayun, may semento nga. Saktong-sakto, kakanan daw tayo dyan. Grabe. Tara, kakanan tayo. Andito na tayo sa may barangay Logan, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Barangay Gomotok. Mayong buntag. Mungutahan ako, asa pa doon ng kanang falls. Malagandis. Layo pa ko, diretso pa. Lamat. Apa, wala? Sige, lamat nong. Lamat. Ito daw tayo, tara. Let's go. At sana hindi po umulan dito dahil medyo umaambon-ambon na. Para may pakita ko sa inyo yung magandang falls ito. Medyo magpapaspas tayo para hindi tayo abutan ng ulan. Let's go. Kung sakaling bibisitahin nyo rin itong destinasyon na ating pupuntahan, ay may kalsada na po. Teka, saan na ba yun? Ito na ba yun? Tanungan natin.
Ayo. Mama, mayong aga. Asa na dapit ka ng Malagandis Falls? Asa na siya? Maglagbok. At dito daw tayo maglalagbok. So tara. Pagkatapos natin pagdaanan yung maputik at baku-bakong mga kalsada, narating na natin itong Barangay Malagandis na kung saan Tagbilat Falls pala yung pupuntahan natin. Pagdating nyo dito, maglalagbok po kayo dito sa mismong bahay. Anong pangalan nyo po, ma'am? Jelly po. Ni Ma'am Jelly para maglagbok kayo dito. Ito si Ma'am Jelly. Tapos 20 pesos po. And then ilang minutes na lang po yung lakad papuntang falls? 5 minutes na lang po. 5 minutes walk. So tara, puntahan na natin to. Meron ditong nakalagay na Falls 1 at Falls 2. Pero sabi dun, sa pinag-iwanan natin mga motor, ay Falls 2 daw yung maganda. So direkta na agad tayo sa Falls 2. Buti na lang at may mga hawakan na pwedeng tumulong sa atin. Kailangan natin magdahan-dahan dito, boy. Wala tayong makakasama pababa. Tapos may part doon na maputik at kailangan nyo mag-iingat dahil madulas. Nadulas ako kanina kasi hindi ako nakahawak, medyo basa yung dinadaanan natin. Pero nandito na tayo sa parte na dinadaanan natin na ito, may semento na. At kung naririnig nyo yung tunog ng lumalagaslas na tubig, indikasyon lamang mga kapo na malapit na tayo. Eto na yun mga kapo. Eto na oh. Ay, kita nyo yan. Wow! Grabe! Ang ganda! Tingnan nyo yan! Wow! Ang ganda! Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin kanina na halos hindi ko alam kung saan na papunta dahil sobrang putik na at off-road at sobrang liblib na. Pero ito, yung pinunta natin mga kapo, ang ganda! Nakita nyo naman yung estado na dinaanan natin mula dun sa mismong main highway hanggang marating natin itong Barangay Malagandis na kung saan hindi natin inaasahan na ito pala yung bubungod sa atin mga kapo. Ito na yung tinatawag nilang Tagbilat Waterfalls. Hindi ko inaasahan mga kapo na ito pala yung itsura ng talon na pupuntahan natin dito sa may Ipil, Zamboanga, Sibugay. Dahil yung naka-pinpoint dito sa may Google Maps, wala pong larawan ng mismong talon na ito. Nakita nyo naman siguro yung mga pinagdaanan nating putik, yung lubak, na halos hindi ko na alam kung meron ba talagang madadaanan na waterfall. So naglakas loob lamang po tayo, pero hindi po tayo nabigo dahil kita nyo yan, ang ganda! Isang tagong paraiso na naman yung natuklasan natin dito sa isa sa mga liblib na barangay ng Ipil, Zamboanga, Sibugay. Grabe, nandun pa lamang tayo sa may hagdanan, pababa pa lamang po tayo kung saan tayo naroroon. Naririnig ko na yung lumalagaslas na tubig. Magbabayad lamang po kayo dito ng 20 pesos. Napakaliit na halaga. Pero pagbaba nyo dito, hindi nyo matatawaran yung mga ganitong klaseng tanawin. Kahit ako po mismo, gulat na ito pala yung itsura ng talon na pupuntahan natin. Halos nanlulumo na ako dahil sobrang liblib na po ito at hindi ko sigurado kung may makikita po tayo, naglakas loob po tayo. Pero yung bubungad pala sa atin, itong napakagandang paraiso. Kuya Wilmy, pwede ba sila maligo dyan? Pwede. Anong best time na pumunta yung mga turista dito?
sa Pagbilat Falls? By June hanggang December. Yung nandyan sa ilalim, malalim ba yan? Medyo may kalalaman din. Pwede rin maglangoy-langoy. Pwede rin tayo pamassage lang Massage sa mismong tubig? sa mismong tubig. Wow! Dito po ba sa Pagbilat, ilan po yung falls na meron? Bali, 2 palapag to. May first floor first floor, second floor dito. Medyo maliit lang pero maraming pwedeng liguan doon. May mga parang pool nga Maliliit na pool. Ano ba yun? Malalalim o mabababaw? Tamang-tama lang sir, tamang-tama lang sa tao. Pero yung mga bata, saan sila madalas pumupunta? Dito. Kasi masip dito. Kasi pag nasa ibabaw, baka pwede mahulog. Kasi mataas yun. Nagkaroon na po ba ng pagkakataon dito kapag masama yung panahon, lumalakas yung tubig? Pero hanggat nandito kami, babantayan namin sila. Pag umuulan doon sa may ibabaw banda, baba na ako dito. Sabihin sila nga, dito na sila sa tabi. Hindi na sa gitna. Anong oras po bukas itong falls na to? 6 hanggang 6. 6 to 6. 6 to 6. Tapos yung cottage, magkano po yung cottage? Bali, cottage natin, 200 lang. 200. 200. Per day na yun. Per day na yun. Anong mga bawal at hindi pwedeng gawin dito po sa may Pagbilat Falls? Yung magkalat ng basura, isiparate natin yun para manatili malinis ating mapaligiran. Pwede po silang magbaon ng pagkain? Pwede magbaon. Pwede silang uminom dito ng alak? Pwede. Pero hindi lang masyado maglasing. Makikita nyo yung mga nagbabagsakan at lumalagaslas na tubig at hanggang doon pa yan sa may itaas dahil level po itong mga talon na ito at hanggang doon sa may itaas ay may mga mamaliliit na mini waterfalls. Pero itong mismong nakikita nyo sa ating likuran na tinatawag nilang Falls 2, ito talaga yung pinakamalaki. Kaya doon pa lamang sa may itaas, tinanong ko na kung ano ang itsura or kung saan maganda pumunta, kung sa Falls 1 o sa Falls 2. Kaya dumiretso po tayo mula doon sa mismong jump off tayo, bumaba tayo dito agad sa mismong Falls 2. At hindi ko alam kung maja-justify ba ng ating gamit na drone at hindi ko alam kung maririnig ba yung boses natin dahil napakalakas ng lagaslas ng tubig dito. Mula dito sa may kaliwa hanggang doon sa kanan may nagbabagsaan at lumalagaslas na tubig. Kung sakali magkakaroon po kayo ng pagkakataon na ma-explore at makapunta po dito sa may Zamboanga, Sibugay, wag na wag nyo pong palalampasin na hindi mabisita at hindi makita itong nakatagong waterfalls dito sa may Barangay Malagandis. Wag na wag nyo pong pangungunahan yung takot sa sarili nyo na mag-explore sa mga gaganitong klaseng kaliblib ng lugar. Kung marunong po kayong rumispeto at makisama sa mga lokal, kahit saang lugar po na pumunta kayo, kahit sa mga ganitong klaseng kaliblib na lugar, kayang-kaya nyo pong dalhin yung sarili nyo. Hindi na po natin magagawang maligo dahil sigurado ako napakalamig ng tubig dito. Ipinapakita ko lamang po sa inyo na marami pang mga lugar sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa may Zamboanga, Sibugay. Katulad ko, mag-isa lamang po ako at ipinapakita ko sa inyo sa pamamagitan ng aking pagmumotorsiklo na marami pa pong mga paraiso ang nakatago sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Katulad nitong Pagbilat Falls. Mula dun sa may obelisk ng Ipil, Zamboanga, Sibugay, nagmadali tayo. Kita nyo naman, nakakapote na tayo dahil sobrang lakas po talaga ng ulan. Kaya wala tayong nagawa kundi dumiretso na hanggang sa narating natin itong arko. Ewan ko kung anong arko to. Yan, thank you, visit us again. Wow, palabas na ata tayo ng Zamboanga, Sibugay. Eyo. Eto na. Hindi ko na alam kung anong boundary nito. Siguro boundary na ito ng Sibugay at ng Zamboanga City. Iyon ang hindi ko sigurado mga kapo. Ay, eto na. Nandito na, meron na nga. Zamboanga City na. Boundary nga pala yun. Hindi na ana natin. Eto, meron dito nakalagay.
Yun oh. May karatula dito. Bienvenidos. Ciudad de Zamboanga. Ayan na yung arko. Kakapasok lang po natin sa Vitali dito sa may Zamboanga. At malapit na po tayo sa mismong Zamboanga City. Kung hindi ako nagkakamali, meron pa tayong 2 hours. Pero may mga madadaanan pa po tayo. Dito makakakita na rin po tayo ng kaliwat kanan mga masjid or yung bahay dasalan ng mga kapatid nating Muslim. At ito yung itsura ng kanilang kalsada dito. Napakasimple lang. Makakapagmaneho na rin po kayo ng maayos dito. At ini-enjoy na lang natin dahil yung susunod na pupuntahan natin ay 1.7 kilometers o kulang-kulang 3 minutes na lamang. Sa katunayan nga po, itong dadaanan natin dito ay isang parte lamang po ng kalsada. So malapit na po tayo, wala lang 2 kilometers mararating na po natin. At nandito na tayo sa mga kabahayan ng mga kapatid natin mga Muslim. Ayan, halo na po dito. Ayan, may mga masjid na rin dito kung napapansin nyo. At kung sakali magagawi din kayo at gusto nyo rin mag road trip papuntang Zamboanga City, ito pagdadaanan nyo to mga grabe, siko yun no? May mga masjid na rin katulad ng sinabi ko sa inyo. Nandyan na po sa may itaas yung kalsadang dadaanan natin. Actually, kapangalan to ng isa sa mga sikat na riding spot dun sa may NCR. Kung ang Marilaki ay may Big C, teka lang, eto na, dito na yun. Kurbada kasi. Ulitin ko po, kung yung Marilaki o Marikina, Laguna, Quezon Road ay may tinatawag na Big C, dito po papunta sa may Zamboanga City, may tinatawag din sila ditong Big C dito sa may Zamboanga. Eto na yun mga kapo. Eto na yung Big C. Woo! Alright! Mula dito sa mismong Big C ay meron tayong makikitang katulad nito para magkaroon kayo ng idea kung gaano na tayo kalayo. Yan yung kilometer marker. So madalas ko na pong sinasabi sa inyo kung paano magbasa yung sa taas. Yan yung layo natin sa kilometer 0. 1,870 kilometers yung layo natin sa kilometer 0. Tapos mula dito sa mismong baba, yan yung zebra at saka Charlie o ZZ na initials ay 68 kilometers na lamang yung layo mula dito sa marker na nakita natin papunta po sa may Zamboanga City. So napakadali lang pong magbasa ng kilometer marker at kahit walang signal kapag nakakita kayo at least kahit papano alam nyo na kung saan kayo papunta. Ngayon hindi ko lang po sigurado kung ano yung pinagbabasihan nitong 1,870 dun sa may kilometer marker na nandito sa ating gilid. Dahil yung kilometer 0 po ay nandun sa may Luneta Park. At hindi ko lang sigurado din dahil dito sa mismong Mindanao may sarili po silang kilometer 0 dun sa kalagitnaan ng Mindanao. Kaya hindi ko po sigurado kung anong pinagbabasihan nito, kung yung kilometer 0 dun sa Luneta Park or yung kilometer 0 dun sa Marawi City dito sa may Mindanao. Matapos ng halos ilang minutong pagmumotor mula dun sa may Big C na tinatawag nila dito sa may Zamboanga City, meron ako ditong naispatan. Hindi ko alam kung saan ang daan yan, pero ayun tignan nyo yung mga tanawin. Parang may ginagawa kasing kalsada kaya hindi ko alam kung saan yun papunta. Ayun saan kaya papunta yun? Pero tignan nyo tong kalsada, grabe mala New Zealand daw. Ayun nakalagay Muti, the Little New Zealand of Zamboanga City.
ngayon pa lamang po ay humihingi na po ako sa inyo ng paumanhin dahil mula dun sa Maymuti, sa Little New Zealand, dun sa Maymuti ay talagang hindi na humihinto yung pag-ulan at pag-ambon. At kita nyo naman, ayan maano na yung ulap, kaya hindi na tayo nakakagawa masyado, pahinto-hinto, tanggal tayo ng kapote, tatanggalin natin, magsusuot tayo, magtatanggal. Kaya pinagpasyahan ko na ho na dumiretso na po dito sa mismong Zamboanga City. Bale, ito na po mismo yung Zamboanga City at hahanap po muna tayo ng ating matutuluyan. Wala na rin ho kasi talaga akong maipapakita sa inyo dahil umaambon na, patuloy na po yung pag-ambon. Kaya diretso na po tayo sa pinakasyudad ng Zamboanga City. Time check, 5:30 na po ng hapon, paggabi na po at saktong-sakto lang talaga. Bawi na lang po ako sa inyo. Kailangan lang muna natin makahanap ng matutulugan, tapos bukas ipagpapatuloy natin to. Ito na. Ito na pala yun. Alright. Sa wakas nakarating na tayo sa hotel natin. Bukas na natin ipagpapatuloy yung ating ginagawang paglalakbay. Bawi na lang po ako sa susunod na episode at least nakarating na tayo dito sa may Zamboanga City. Tapos good morning, ito na yung ating continuation ng ating pagmumotor dito sa Mindanao. Kahapon nga po ay galing po tayo sa may Zamboanga, Sibugay at narating na po natin itong syudad ng Zamboanga City. Medyo pangit lang yung panahon dahil may papasok pong bagyo at yung buntot ng bagyo nandito po mismo sa kinalalagyan natin dito sa may Zamboanga City. Kaya kung mapapansin nyo, medyo makulimlim at panaka-naka talaga yung pag-ulan dito sa mismong lokasyon na kinalalagyan natin. Pero dito po tayo natulog mga kapo sa mismong Hotel Anita, kung saan nakapagpahinga tayo ng maayos, nakatulog tayo ng mahimbing, may maayos silang higaan, nakapag-charge tayo ng ating mga gadget, may maayos na CR at malapit lamang po at nasa loob po tayo ng mismong syudad ng Zamboanga City. At mula po dito sa mismong kinatatayuan natin ay magsisimula na po ulit tayo magmotor kahit ganito yung panahon na umuulan at may buntot ng bagyo sa mismong Zamboanga City, ay magmamotor tayo at mag-iikot-ikot tayo dito sa mismong syudad ng Zamboanga. Kaya kung mapapansin nyo naman, ilang araw na tayong bumabiyahe. Galing pa po tayo ng Bulalakaw at kung hindi ako nagkakamali, pang 7 araw na po natin yun. At pag ganito yung panahon na umuulan, umaaraw, hindi maiiwasan na mga moy yung mga riding jacket natin. Pero itong suot-suot na gamit ko po ngayon na Kumini ay pinatreated ko po sa mismong Dry Plus dun po sa may Makati. Kaya kahit ilang araw na po tayo nagmomotor sa init at sa ulan, ay hindi po amoy kulob at hindi po mabaho. Pero biro mga kapo, ilang araw na natin ginagamit to at sa halagang 550 pesos, gumastos lamang tayo ng ganun kahalaga. Pero ilang araw na natin gamit sa extreme weather condition, init, ulan, alikabok, putik at ganitong masama yung panahon, ay mabango pa rin. Ito po talaga yung brand na ginagamit-gamit ko sa ating mga mahahabang biyahe, magmula sa medyas pa lamang po, sa underwear, sa ating ginagamit na in-shirt o yung jersey na suot-suot natin. Ayan, pakita ko sa inyo. Dry Plus kapo yan. Napakasarap sa biyahe niyan. At syempre yung ginagamit ko para hindi rin bumaho yung helmet ko, meron silang spray, lalong lalo na pag ganito yung weather. Sana hindi po magtuloy-tuloy itong pag-ulan dito sa may Zamboanga City. Mag-iikot-ikot po muna tayo dito at kakain muna tayo dahil hindi pa po tayo nagbe-breakfast. At para po umpisahan muli natin itong ating masayang paglalakbay, ano pang inihintay natin? Let's go! Para na ring Metro Manila itong Zamboanga City dahil maraming mga sasakyan, maraming mga tao, maraming mga establishmento. So kung magagawin din kayo dito sa Zamboanga, ito yung makikita nyo. First time ko dito kaya na-excite akong i-explore, matikman yung mga dapat tikman, makita yung mga dapat makita sa abot ng aking makakaya. Saan ba tayo kakanan? Ito ata. May baha. Hindi ko alam. Tingnan nga natin, may baha Nandito tayo sa may Southern City College, Zamboanga City. Tingnan nga natin to. Paano kaya to? Grabe.
Walang jo. Ano to? Tandaanin natin to. May baha. Kakaibang adventure to ah. Saan yung Jimmy Sati? Ito ba? Ito yung Jimmy Sati. Teka. Paano ba natin ito pupuntahan? Dito, pwede ba dito kuya? Saktong-sakto. Ayan, wala lang 5 minuto mula dun sa mismong tinulugan natin. Narating na natin itong sikat na Jimmy Sati and Food House. So tara, kahit ganito yung sistema or yung kalagayan ng kalsada nila, tikman natin to. Let's go! Dahil nandito tayo sa may Zamboanga City, hindi natin pwedeng palagpasin na hindi kumain ng sikat na Jimmy Sati and Food House. So tara! Nay, good morning! Good morning. Magkano po yung order ng isang tinatawag nyo dito na, ano ba, sati? Opo. So ano po ba yung sati? Sati is Malaysian food. So magkano po ang isang stick nito? Ito, Ayan. may listahan kami ito. Per piece yan siya. Ito ang beef steak, ang atay, ang barbecue, tsaka ang tamo. Ang tamo is ito. Ayan. Para po sa first timer na katulad ko, ano pong masasuggest nyo? So parang yung tamo para siyang bigas, kundi po ba bigas Para talaga? siyang kanin talaga. Kanin. Niluluto siya sa dahon ng niyog. Ah, sa nyog. So order po ako ng siguro tigda 2 sticks po muna Okay. ng Atay, atay. 2 stick ng beef, 2, okay. 2 stick na beef. Ito. Ito yung beef nyo po. Ito beef. Saka 2 stick na atay. Ah, okay. Saktong-sakto, wala pa tayong agahan. Wala. So tikman natin tong sati. Ito na yung sikat na Jimmy Sati. So umorder tayo sa halagang yan, 10 pesos isa, itong chicken, 25 pesos nitong beef, tapos ito naman yung tamo or yung kanin nila. Tara, tikman na natin, first time natin. Tikman muna natin yung sauce nila kasi parang kulay orange siya. Para po sa inyo. Unang subo po, para sa inyo po. Manamis-namis siya na may konting spice, kaya nalalasaan mo yung spice and herbs. Tikman na naman natin to. Doon na sumipa yung parang may curry powder na yung aroma niya, ang bango niya, sarap niya kainin. Wow. Kaya naman pala, yung mga taga dito sa mismong Zamboanga City, ito yung nagiging parang agahan nila. So, mas marami daw tao dito pag madaling araw, tuwing umaga. Kasi dito sa mismong Zamboanga City, ito na yung nagiging almusal nila. Itong sati, ito yung manok. At ito naman yung baka. Tikman naman natin yung baka. Ang lambot ng baka. Pagkatapos nating mag-almusal at tikman yung sikat at dinarayong Jimmy Sati Food House, magmomotor na naman po tayo ng halos 10 minutes mula dun sa may satihan ay mararating na po agad natin yung ating susunod na destination. Malapit lamang po ito, so magkakalapit lang yung mga pwede nyong puntahan dito sa mismong loob ng Zamboanga City. Nandiyan na po, in 400 meters kakanan na po tayo at mararating na natin. Actually, nakikita ko na mula dito mga kapo, ang ganda oh. Dito pa lang sumilip na agad yung pinakatuktok ng gusali. Na-excite akong ipakita sa inyo to dahil first time kong makakita na ganito yung kulay ng masjid. Ito na yun mga kapo, ito na yung Welcome to Masjid Rainbow, Zamboanga City. Ito yung unang pagkakataon na malalapitan natin at makakakita tayo ng isang makulay at napakagandang masjid dito sa may Zamboanga City. Ito na yung tinatawag nilang Masjid Al-Islamiyya o ngayon sikat na tinatawag na Rainbow Masjid mga kapo. Ang ganda!
Ito ang Masjid Al-Islamiyya o mas tanyag bilang Rainbow Masjid na matatagpuan sa Zamboanga City. Matapos magkaroon ng Marawi Siege taong 2017, pininturahan ito ng matitingkad na kulay bilang pag-alala sa mga bayani na nagbuwis ng buhay. Gumamit sila ng matitingkad na kulay bilang simbolo at mensahe ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang mosque na ito ay hindi lang maganda tingnan, ngunit may malalim pa itong kahulugan bilang pag-asa sa bawat mamamayan. Ang kulay rainbow o bahagari ay sumisimbolo sa iba't ibang klase ng kulay na isang mensahe para sa lahat na dito sa Zamboanga City, magkakaiba man ang paniniwala ng mga tao dahil sa relihiyon, ay iisa lang ang kanilang gusto at yun ay ang kapayapaan sa bawat isa. At pagkatapos kong ipakita sa inyo yung Rainbow Masjid, magkakape naman tayo syempre. Mahilig tayo magkape, kaya dito tayo pupunta. Sa Dennis Coffee Garden, home of Sulu Coffee since 1962. So tara, tikman na natin to. Saktong-sakto malamig at umuulan-ulan dito sa mismong Zamboanga City, at dahil mahilig po tayo magkape, meron tayong nakitang native coffee ng Sulu na tinatawag na kahawasog sa halagang 90 pesos. Matitikman na natin kung ano yung native coffee dun sa Sulu. So tara, unang higop po para sa inyo. Para sa akin dahil iba-ibang kape na rin yung natikman natin. So nawawala sa dulo yung pait, pero hindi ko ma-explain kasi meron siyang aftertaste na parang yung nainom natin dun sa mismong Sikihor na parang tinustang mais. So hindi ko alam, parang combination yung lasa niya na typical na kape na dark roast na mapait, tapos nawawala sa kalagitnaan. Tapos merong aftertaste nung parang tostadong mais. Ito yung lasa niya, mga kapo. Ganun na ganun yung lasa. Tapos umorder din tayo ng tinatawag nilang daral, isang bangbang sug or yung authentic tausug delicacy na ayan, para siyang crepe. Ito yung tinatawag na daral dito. Tikman naman natin to, mga kapo, dahil the best ito pampares sa kahawasog or kape nila dito sa may Dennis or yung isa sa mga authentic Sulu delicacy. So para siyang crepe. Tikman natin para makita natin siya. Ayan, para siyang, hindi ko alam kung ano to. Para siyang nyogatan, minatamis na nyog na nakabalot sa crepe. So tikman natin to. Husgahan na natin to. Unang subo po para sa inyo. Ang sarap. Malambot. Yung nasa loob ng mismong tinatawag nilang daral ay para siyang bukayo na minatamis tapos sobrang lambot na akala mo crepe talaga, mga kapo. Kaya masarap po. Talagang 85 pesos. The best of pampares sa kahawasog or native coffee ng mga taga Sulu. Sarap, mga kapo. Kain po tayo. Pagkatapos kong ipakita sa inyo kung saan masarap humigop ng authentic Sulu Cafe, ay nagmotor tayo ng halos 30 minutes at mararating na agad natin itong napakalaking masjid na yan. Tanong natin, Sir, magandang hapon po. Sir, pwede pumasok po dito? Hanggang dito magpa-picture? Pwede gumawa ng video po? Chief, salamat. Pwede, abante lang po ako doon. Thank you. So nagpaalam tayo. Tingnan nyo naman, ang laki.
Ito ang Sadik Grand Mosque na matatagpuan sa Zamboanga City. Kasalukuyan pa itong nasa construction period at inaasahang matatapos sa mga susunod na 2 o 3 taon. Kapag natapos na ito ng tuluyan, ito na ang pinakamalaking masjid o mosque dito sa timog silangang parte ng Asya na may mahigit 50 ektaryang proyekto. Ito ay may arrival point sa harapan, archway o entry point, outdoor plaza, 10 mga tore at main dome na may kapasidad na hanggang mahigit 30,000 katao. Sa ngayon, dahil hindi pa tapos ang construction ng Sadik Grand Mosque, ang may hawak pa ng record bilang pinakamalaking mosque o masjid sa Pilipinas ay matatagpuan sa Marawi Grand Mosque sa Marawi City na may kapasidad na 20,000 katao. Inaasahan na pagtapos ng Sadik Grand Mosque ay dadayuhin ito ng libu-libong kapatid natin mga Muslim sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At dahil nagkaroon tayo ng magandang panahon ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na makita at masilayan hanggang makalapit tayo dito sa mismong kinalalagyan natin. Nagpaalam po tayo sa guard at sa management na kung saan magbi-video tayo dito dahil itong mismong Sadik Grand Mosque ay kasalukuyan pa pong ginagawa. In 2 to 3 years kapag natapos po itong Grand Mosque na nakikita nyo sa ating likuran, ito na po yung pinakamalaking mosque na makikita natin sa buong Southeast Asia. Ganun po kalaking mosque itong nasa ating likuran. Ayan oh. Wow! Naway nagustuhan nyo po ang ating paglalakbay mula sa Zamboanga, Sibugay hanggang sa Zamboanga City. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman pwede po akong makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil 96% pa lamang ng nakakapanood ng ating adventure ay hindi pa po nakasubscribe. Napakalaking tulong po ng inyong subscribe sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated sa mga bagong adventure na aking ipopost dito sa YouTube. Dahil marami pa po akong ipapakita ang mga nakakamanghang lugar dito sa Mindanao.